So ito perimeter naman ng kanilang laro. Bale ang maglalaro si Ricky ng San Quintin versus kay Onad ng Nueva Ecija. 15 shots, 3 guhit. 5 shoot sa isang guhit. So tara panoorin natin. Let's go. Iwanan lang mo kaya? Video yung nalabanan. Video. Ano yung nalabanan niya? Philippines kanya kasi mo naman niya. Mabalik. Takas lahat ako ang interest. Hindi lang yung people. Boy, kasi kami na yung balas lang kamakyan. Ang kamilong ka. Gusto mo kumabakal. Tinigay mo yung pan, karoon ng bakla. Ayan, ayan. Parang kanila ko tayo tapos tayo. Tinatanong na nila. Dati. Dua may ito, may sandal tumira. Hindi natin pagsabay po dua. Hindi pa titira. Dua na itong mau. Nakabaka. Tatlot dalawa. Ha? Tatlot dalawa. Ano ito na pare? Labanan. Ha? Siya talaga na. Kaya nga mga baka.